Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to our Baybayin class. Sa video nito ay ating matutuhan kung paano isulat ang mga character S sa se, si, so, su, at ti, ta, te, tito, tu ng Baybayin. And let's start! Umpisahan natin sa character S. Ito po ang character S ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, 3. Let's practice! Again. 1, 2, 3. Tayo pipinin. Last 1, 2, 3 then 1. Let's proceed sa character T. Ito po ang character T ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2. And let's practice. Character T. Ulitin ko po. Ta. Character T. T. To. Tu. Character T. Last, character Ta. Character T. T. To. Tu. At character T. Isulat ang salitang sipa gamit ang baybayin. Time is up.
Ang salitang sipa ay may dalawang pantig. Si, unang pantig, at pa, pangalawang pantig. Uunahin natin ang unang pantig. Ito ang karakter C ng Baybayin. Pangalawang pantig. Ito ang pa ng Baybayin. Ito ang salitang sipa gamit ang Baybayin. Next, isulat ang salitang tasa gamit ang Baybayin. Time is up. Ang salitang tasa ay may dalawang pantig. Ta, unang pantig, at sa, ikalawang pantig. Unahin natin ang unang pantig. Ito ang karakter ta ng Baybayin. Pangalawang pantig. Ito ang karakter sa ng Baybayin. Ito ang salitang tasa gamit ang Baybayin. Isulat ang salitang hito gamit ang Baybayin. Time is up. Unang pantig at ikalawang pantig. Unahin natin syempre ang unang pantig. Ito ang karakter hi ng Baybayin. Pangalawang pantig. Ito ang karakter to ng Baybayin. Ito ang salitang hito gamit ang Baybayin. Sulat ang salitang ahas gamit ang Baybayin. Time is up. Ang salitang ahas ay may dalawang pantig. Unang pantig, a, at ang pangalawang pantig ay has. Ito ang karakter A ng Baybayin. Ikalawang pantig, uunahin natin ang karakter ha. At karakter S. Ito ang salitang ahas gamit ang Baybayin. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Bambi and give me now, evaporate. Bye!